3D sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang sigararay maray na hapon po sa gabos ng mga barantabay. Huwebes na naman ngunyan. Minapasaindo na naman ang programang 3D sa GB. Ang programang ini ito saindo sa karahambuat kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po. Mag-iba-iba naman kita sa Gudyan alas 5 nin hapon. Mag-restorya lamang kung ano ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Katuwang tadyang sa Laro Technical si Nemes Flora, Jerome Nico Martinez sa IT. Sa kapos pong mga nakatutok sa traditional radio, 729 kHz po ang sendong Birikan Radio. Sa Facebook Live, sa iba pang mga application. Asin sa mga lugar na pigabot sa tuyang broadcast. Maray na hapon po sa Indo Gabos. Maray-ray ang panahon na di. Yun na ni an summer. Abaan ang init mananggad. Pwerte mo niya magba-love to sa sapa. Sa mga salog baga. Dapat sumalinig na salog. Mga presko-presko lamang. O sa mga flowing river. Talagang magbabad ka dyan. Pwerte ang pagmati mo kayan. Ano? Sa dagat o garing... pag mainit na, difficile na. Araw kanina ka naman pwede magparababad sa dagat. Sunburn ang nabutan mo. Kung sa dagat, amay pa. Ano? Amay mga alas 5. Sagod mga alas 7. Okay na yan. Ayo. O kung bako man sa arong na sana. Ano? Para o garing maigpit bagangon yan. Maigpit ngunyan ang gobyerno. Day pwede magpara uruba-uba sa public. Ano ba gagad mo? Day kapatinawan?
Dapat tinawan ka na. Ayan. Pagkapian ako, no? Ika na bagadigyan mayor-mayor o perang simanang mayor-mayor kadigdi. Ika na talaga pigtitrain. Masunod. Riparo na mabaga. Okay, sige. Maraming hapon po sa gabos na mga parantabay tadigdi sa tuyang programa ngunya na pagkahapon na ini. Ayan. Okay. Sige. Bueno. So, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya. Maraming hapon pala kay King Reginaldo. Ayan. Masugid tining tagapag-antabay. And sa gabos man na mga listeners and viewers kan Radio DCGB, maray na hapon po. Maray na hapon kay dating SK Chairman Jordan Alpaharo kan Arimbay, Legazpi City. Ayan. Very active ining aki na ini. Palibasa, yan ang siyempre, kan mga panahon na siya naging SK Chairman kan o yan ang bigaa. Talagang active na maray siya. Active na maray. And ngunyan, active manggararay. Iyan ang tunay na leader kan mga kaakian. Yan. Salamat noy, fight sa nanoy. Kan pag-servimos dyan sa barangay mo. Yan. Very supportive ini sa mga kaakian. Mala, igwa ki mga boxing ini, boxer na pigpapakawat sa ibang lugar. So, valuable team niya kan Arimbay National High School. O to, nasa competition. Ayos baga. Petsa na no, iboda, deng sukol ang pagserbisyo. Sabi nga ni kayan, yan ang karahayan. Petsa na no, ini si Jordan Alpaharo. Ayan. Natangay maano. Baysa na maski ano yan? Maski arayo pa, maski day pa sa posisyon, fight and pagserbisyo. Okay. Sige. Bueno, so diretso po kita kan sa tuyang mga istorya. Kan sarong aldaw, nagdigdi so team ali dyan sa Pulangi. Sa pangangenot ni Alkalde Giselle Salceda. Nag-ano nga sa Legazpi? Nag-benchmarking dyan sa Legazpi Terminal. Yan. Nag-observe sinda ano ang mga sistema na pigigibo dyan sa Legazpi Terminal. Kung ano ang mga bawa sa ticketing booth, sa pagparada kan mga auto, and etc. So, operation ka na terminal. Pulangi, igwa man po kipigapod na integrated terminal dyan sa barangay Ubaliw. Yan. And piglalauman na magiging operational na ini sa mga masunod. Yan. Magayon ang terminal dyan sa Pulangi. Nakukudalan, mahiwas, igwa na ki mga bus company na nag-signify na maapit sinda dyan, maparada sinda dyan. So, mas mara itong masabutan maninda kung ano ang pigigibo digdi sa yan. Yan ang sa Legazpi. Tanganing pwede nindang ma-adapt duman sa Pulangi. Iyan.
kung ano ang pigigibo digdi sa uyan ang Legazpi, pwede nindang magamit man duman sa Pulangi. Iyan ang karahayan dyan. Ano? So, fight sana. Fight sana. Yan yung mas maritong so mapag-adalan lamang kung ano ang mga pwedeng gibuhon dyan sa Pulangi. Yo? So, tapos naman gayon susendang benchmarking. So, siguro pigadala naman ninda kung ano, paano ang implementasyon kayo ni. Iya po. Okay, sige. Bueno, kasubago, tabi, kasubago, kaigwana nin aros bako man ano pa, yan ang bako pa man final. No di, so top 20 nominees or applicants for search for 10 outstanding students of Bicol or TOSB, ano? Annually pigibo tabi ini. Kamautan kanina maanap so mga pinakamaray na leader estudyante. Not only in academics, kundi sa sa community service, sa leadership, sa mga magayon na advocacy, etc. etc. Ano? Susendang community involvement. Yan. Okay. And kung ano ang sendang mga pigigibo sa komunidad outside the school, kasarabay yan dyan. So 20, ano? Yan. Sabi ko nga ni, sabi mo niya ako ugaring 10 outstanding students of Bicol, TOSB. Nata niya ako 20. TOSB manggarare baga ngaya. Nataman niya ako 20 outstanding students of Bicol. Ititrim ito into 10. Magiging 10 na sana. Nag-undergo sinda sa rigid interview, easy writing, and iba pang mga proseso. Yan. Pero dakol ang mga yan ang judges na iyo ang ma-evaluate duman sa mga estudyante. Bako siya natabi mga hali sa mga big schools, mga mid-bid na mga eskwelahan, state colleges and universities or private school, kundi may mga hali man sa community college. Subot sabiyon mga tugang, igwa po ki mga matitibay na estudyante hali sa community college. Ini mga yan ang local universities and colleges. Tadig di bagay sa tuya, nakuluno na ang mga community college. Ano? Haros may mga banwaan na may mga community colleges. And dyan, igwa ki mga maray na mga leaders, mga estudyante. So, out of 20, mapili ki 10. Ano? And maybe next month, ma-award na sa inda. You know? Dakulang bagay an yan ang bako lang premyo an mararesibin ninda. No, di iba pang mga privileges na pwede nindang makuha. Sabi ko nga ni Kasubago, after this search, what will be their role in community development or sa progreso kan Pilipinas? Yan. Dakulaon ang nagiging papel ninda. Lalo na sa lado nin edukasyon. Ano? So mga advocacy ninda and lalo na ngunyan na mga panahon na grabe ang kadifisilan. How can they help encourage these young
adults or ining mga estudyante to pursue their education. Considering na nasa tao kita nin mga kadefisilan, ang iba din na nakakapagpadagos kan pag-eskwela because of financial constraint. Dahil nang iya ko ma-eskwela ta, dahil na kaya kan magurang ko. So, although ang iba talagang porsigido na mag-eskwela. Ayan. But, paano ngaya? Paano ngaya? Na makatabang? Ayan. Ano iba baga? May nagibo kipaagi. Pagkaaga, para tinda. Kaya kung ano dyan. Pagkahapon, eskwela. Ano iba man, pag aldaw, nag-eskwela, pagkabanggi, nagtitinakibalot, o kung ano pa man na mga kakanin, etc. Just to pursue their study. Iyan, determinado ang mga may mga success story bagatabi. Mananungod dyan sa mga aki na nagpursigi. Tapos, nagpakatapos kan pag-eskwela. So, iba nga ni, abogado na. So, iba, engineer na. Yan. Nasa estudyante manggarara yan. And siyempre, under the guidance of their parents man, kanayon. Okay. So, yan. Kaya, sabi nga ni kayan, di kita mawaran kipaglaom. Kung talagang gusto tang mag-eskwela, mag-adal, you can do kung paano makapag-inguha na makapagklase. Igo nga ni ki si iba dyan, muya mag-eskwela pero nadedefisilan. Si iba lugod, na igwa ki may kakayahan, arabo mag-eskwela. Igwa nang iya kami. Ano pa man ngaya? Mayaman nga si Papa, mayaman si Mama, o kami nga ma-eridar ka na yaman, bako iyan. Mas maremang gara itong sumainadalan ka, may tinapusan ka. Iyan ang yaman na dai sa imo pwedeng bason. Tana sa payo mo yan. Unless otherwise, dai ka na. Dai na. Pero as long as buhay ka, ang yaman na iyan sa payo mo, dahil yan pwedeng bason ni si Simon. Ano po? Okay. 25 minutos makalampas ang alas 4 ng hapon. Kasubago, nagkagwa makita kit chance na makauron lamang si Congressman John Chan. John Chan. So, inibaga, minatukaw pa siya naman. Day pa man inaaloy na makatukaw sa pwesto. Ngunyan pa siya na yung taon. Kung baga, baguan siya bilang miyembro kan Kamara de Representantes kasalida ni dating ako Bicol Representative Elizaldico. Nagdimiter baga sa pwesto. So, dakul man siya ki mga kaisipan na para sa karahayan kan sa tuyang nasyon. Okay. Dangugunta daw sa iyang mga pahayag sa entrevista kan media. Ayan. Okay. Madali lang tabi ta ini ang maray. Okay. Sige daw. Sa atin sa loob ng Congress, everyone's very accommodating, everyone is willing to guide us po dahil siyempre we all know in the middle of the term po ako pumasok. But at the same time, ginagawa po natin yung lahat para makasabay po at saka makahabol po sa mga na-file na po ng mga sitting congressmen. And as of now, we have joined a lot of committees para po masigurado na yung interests po ng Bicol ay talaga mapaprioritize. So nandun po tayo naging vice chair po tayo ng Committee on Basic Education and Culture. Naging member po tayo ng Committee on Tourism, Transportation, Natural Resources po.
At saka, actually, even if hindi po tayo committee members sa ibang mga committees, ay kinukuha rin po tayo dahil nakikita po nila yung contribution ng representatives po na ako Bicol pagdating po sa committee sila. So yung iba po doon ay katulad ng committee on persons with disabilities, pati po ng committee on senior citizens na affairs po. So yun po, very exciting din po dahil ang dami po natin mga pwede pang gawin sa loob ng Congress. Okay, ilang bills at ano-ano po ito naipasa ng punito sa ilang buwan po nito? Opo. Pagkaupo ko po ay sinigurado ko po makapag-file ka agad yung lagi po natin na pag-uusapan na bill every time po. Actually, 6 provinces. Isa lang po palagi yung pinaparating po na pag-tuwing press con, which is the Media Welfare Bill. Dahil paulit-ulit po na meron pong nag-a-attempt mag-file ng bills for media welfare pero never po siya na ipapasa, never po siyang umaabot sa Senate. And hopefully now, pinaganda po natin yung bill, kinonsider po natin yung mga lumang bills katulad ng kay Congressman Jill Bongalon, which is very complete in itself pero mas in-adjust po natin for the change, for the times. And hopefully, we get to pass the bill po para meron na po tayong actual concrete laws for the protection of our media personnel. And aside from that, some of my advocacies, and I've seen that it is very much in need po sa region of Bicol, is yung mga persons with disabilities na affairs. Because during the campaign din po, sa pag-ikot po natin, marami rin pong lumapit na concern dahil po yung anak nila or kamag-anak po nila ay person with disability. And yung concern nila is ano po ang mangyayari sa anak nila kung sila po ay nawala. So sinigurado rin po natin na isa yan sa mga priority na bill. Yung bill po natin na Lifetime Care and Support Act for, bill for persons with disabilities and neurodivergent persons. So people who are incapable of supporting themselves will be supported by the government even when their primary caregivers are gone from the world. So aside from that, we have also co-authored other bills and actually principally authored other bills such as expanding the Universal Access to Quality Tertiary Education Act. So yun po, meron din po tayong mga bills katulad ng pag-recognize din po, actually resolution siya na binibigyan natin na message yung stance po ng Congress and ng Philippines when it comes to the Iran war. So yun po, meron po tayong mga ganung bills. And actually sa ngayon po ay nagka-coordinate din po ako dahil nakita ko po yung value na agritourism po pagdating po sa region natin. And I think agritourism is one of the biggest moves that we can make as a region. Dahil mapapangalagaan po natin ang ating mga farming sector at saka fisher folk, while at the same time nabibigyan po natin sila ng more opportunities para magkaroon po ng mas magandang kabuhay. Okay, thank you. Kong, alam namin yung advocacy mo is on renewable energy. Yes. So sa crisis ngayon ng Pilipinas, ano ba ang pwedeng ma-suggest mo, Kong, sa advocacy mo po? Yes po. Actually, we have been very active po pagdating dun sa mga committee hearings po ng lead sa Congress. And we make sure to attend kahit po whole day affair siya. So 9 o'clock to 10 p.m. So very useful po siya sa atin. Nakikita po natin kung ano yung mga pangangailangan ng mga government agencies such as DOE. And for me kasi, while I agree that the excise taxes and the VAT should be reduced, I think there should be a more concrete move towards renewable energy. Kasi hindi po enough na babawasan lang po natin yung taxes. It should be a systemic change po pagdating sa renewable energy industry. Dahil yung ina-explain ko po nung nagkaroon po ng committee hearing is ang fuel po, ang crude oil po imported from abroad, it's very volatile. Naapektuhan po siya ng mga ganito, yung gera po sa Middle East. Naapektuhan po siya ng kung magkano po yung gustong maibenta lang siya ng mga sellers po sa abroad. As compared to if we have our own renewable energy resources and renewable energy generation facilities in the Philippines, we will not be affected by kunyari po yung mean of Platts Singapore kung saan pinagpapasihan po ng mga gasolinahan yung presyo nila. Hindi po tayo maapektuhan ng importation ng crude oil na napaka-volatile. Tsaka hindi po tayo ma-hold hostage po ng mga crisis tulad po ng war on the Middle East. So for me, I think we should reconsider the
EVIDA law, which is considering the Electric Vehicle Industry Development Act. So maganda po yung nasuggest po ng committee dahil maganda na may transition po towards electric vehicles. At gayahin po natin doon yung ginagawa po natin for the renewable energy industry under the Renewable Energy Act of 2008, kung saan minamandate po doon na may certain percentage of renewable energy pagdating ng 2035, pagdating po ng 2040, which is 50%. Gayahin din po natin siya sa electric vehicle industry para naman po not only renewable energy facilities but also the energy industry will move forward. So maganda po na meron po tayong total na industry na mga marks na dapat po ma-achieve natin by the next few years. So isa po yun sa mga dapat po nating i-revisit. And of course, the incentivization of building renewable energy facilities. So meron po tayong feed-in tariffs na binibigay before pero marami doon ay natapos na. So maganda rin po na makita natin kung pwede ba natin buhayin. Kung tabi, as Vice Chair ng House Committee on Basic Education, Yes po. so ano po ang take mo dito sa proposal ng DepEd na 3-term school year? 3-term school year. Actually, hindi ko pa po napabasa in detail yung proposal po ng DepEd. Pero based po sa sinabi niyo, sir, 3-term proposal para po siyang mapapaikli niya po yung term ng yung total years of stay ng student. For me, sir, what I believe in is dapat before po natin consider yung 3-term na setup, dapat i-reconsider po din po natin yung K-12. Dahil sa totoo lang, kung gusto po natin na mabigyan ng quality education sa students, eh, tignan po natin, nag-work po ba talaga, gumagana po ba talaga ang K-12 na system? Dapat po ba, yun ba yung i-focus natin or gawin lang po natin na 3 terms lang talaga? Kasi sa totoo lang, pag umiikot po tayo sa buong Bicol, ang consistent na feedback po ng mga magulang ay humaba lang po yung pag-aaral po ng anak nila. Pero sa totoo lang, yung facilities, yung maghahanap po ng mga subject sa iba't ibang school yung mga estudyante. So imbis na makapag-focus lang po sila na matapos sa education nila, makapag-focus po sila kung ano po yung gusto nilang matapos. Eh kung ano-ano pa po mga logistical problems din yung iniisip nila. And I'm not so sure if we are that equipped yet for a K-12 or if we should retain the former system but improve the quality of education also. So for me, dapat po unahin yun as compared to dadagdagan na naman po ang terms ng mga students in a school year. So, yun po. Sa tourism po, as member ng Committee on Tourism, paano natin mas lalong ma-boost yung industry para ma-encourage natin yung mga foreign and local tourists na pumunta sa mga bayan-bayan? Yes po. Actually, yun po, yung pagpapaganda po ng ating mga infrastructure, for sure. Dahil yung isa po na lagi po natin naririnig na roadblock or parang yung turn off po sa mga foreign tourists is really hirap po pumunta sa iba't ibang lugar na kahit maganda pa yung lugar, eh syempre kung kailangan mo pa mag-landing sa NAIA, kung kailangan mo pa mag-transfer, tapos yung mga dadaanan yung mga kalsada ay bako-bako at saka yun, may mga lugar na hindi naman nararating. Eh, hindi ka rin gaganahan po talaga biyahe tsaka mag-ikot po ng Pilipinas tsaka sa Bicol region. So of course, the infrastructure, but for me, it's also the encouragement and the incentivization po of certain industries tulad po ng nabanggit ko na yung sa agritourism po. Dahil para sa akin po, isa po yun sa mga magagandang trends ngayon dahil natuturuan po yung mga turista nito na i-respect po yung kalikasan while at the same time mas naiintindihan nila kung ano po ba yung mga ginagawa ng ating mga farmers and fisher folk. Nang sa gayon po ay meron po silang mas deeper understanding, mas naiintindihan po nila kung paano po gumagana yung industry na to. And in their own way, they could also spread around the world kung saan pong country sila nanggaling or kung saan locality po sila dito na bumisita rin po, mas maintindihan po nila kung paano nag-work po yung agricultural system po ng Bicol region. And ang pinakamaganda rin po doon, while nare-respect po yung locality, ay nagkakaroon din po ng mas marami pong bisita na pwede pong mapagbentahan at saka mas mabubuhay po ang local economy po natin. So isa po yan sa mga pina-coordinate ko rin po ngayon sa mga resource persons. Tulad po ng isang non-government organization na
that specializes in agriculture, agri-tourism po talaga. Okay, so yan po ang payag ni Congressman John Almario Chan, Kanako Bicol. Ano? Ayan. Okay, so yan ang mga pigigibo niyaman duman sa Kamara de Representantes together with Kong Pido. 35 minutos po makalampas ang alas 4. Mabalik po kita. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, diretso po kita iba pa niya itong mga istorya. Digdi sa 3D sa GB, ngunya na pagkahapon na ini. Yan. Okay. Dakol kinagaapot. Ano na ngaya so kamugtakan kan tulay dyan sa ano yan? Dyan sa Binitayan, buda digdi sa Bugtong. Ayan. Ano? Madali na po. Madali na po matapos. Ayan. Pero according to our sources, yan ang ipapa-irarom gararay sa yan ang bidding. Mabiding gararay ta pinapundo baga tabi yan, ano? Ayan na patrabaho dyan sa yan ang Binitayan. Ayan. And digdi sa Bugtong. Yo? Ayan. Whoever wins, iyo ang mapatapos kan patrabaho dyan. Date naman siya ng porsyento, riyao naman sa mga materyales kan tulay. Ayan. Kay puwa na siya ng ikabit. Tanganing matapos na yan, magamit naman ka na yun. Nakabugtak naman para so gayod running board. Ang tatrabahon dyan, buda iba pang mga pasilidades or ibuburugtak dyan. Yan. Kundi, milyones pa ang kaipuan. Double figure pa ang kaipuan, kung perang milyones pa ang kaipuan, just to finish the project. Yan. Napundo nga napundo so trabaho. Paano? Dalang kaya itong mga nakaaging issue. Pati sa kontraktor, nag-pull out man. Taday ko deta sabot kung nakakolekta man siya o dae. Yan. Sabi, subkon masana sa trabaho dyan. Yan. Kaya di mahaloy, ipapatrabaho manggiraray tabi yan. Ano? Dahil siya na maghadit. So, 2nd District Engineering Office, iyo manggiraray an manihar ka yan. Yan. Mapabiding giraray, kung peraan kaipuan pa dyan, and kung sisay an manggana, iyo na ang matrabaho ka yan. Di, may mga kondisyonis man palan. Kung sisay man ang mag-asumir kan trabaho dyan, so ngunya na trabaho, kung magkaigwa ka diferensya, siya ay nagabos. Siya na ang masagot gabos. Uyug-uyugun. Para ngaya pirang porsyento na sa siya ipapatrabaho mi, ngunya nagkaigwa kay Aberia, kami na ngaya gabos ang masagot palan. Yan ang kondisyon palan dyan. And like man, digdi sa uyan na Bugtong Bridge, ano?
Yan bypass road baga, pasiring duman sa ibong. Haros puro pareho ang design. Ano? Iyan. Siguro, madali na matapos digdi ining sa may bypass road sa Bugtong. Ano? Pag naulaan na iyan kan semento, may pigaapod pang curing period. Mga sambulan pa gayod iyan. Ano? So, di mang basta-basta iyan pwedeng kay puan patagason ngo na gabos. Curing period nga ni mga sambulan. So, most likely, mga pwedeng June, pwedeng magamit na yan. Kung duro-diretso ang init, ano, madali ang magmara. Buda, mabugtak pa pala ki sidewalk. Sain nga ya, ang sidewalk, siyempre sa gilid. Ano, both ends, both sides, babugtakan ang ki sidewalk. Tapos yung mga passers-by, yung mga nagralakaw, duman sila sa sidewalk. Pero maiwas ang tinampo diyan, 4 na lane iyan. Kaya so nag-aarapot, noari na matapos, dahil ka mo mahadit, mga maabot na aldaw, mabubukasan na tabi iyan. Most likely, sabi nga ni, mga June or, mga June, pwede na gayod. Pwede na. Ayan. Okay. So, magtaod-taod siya na tabi. What about nga ining Peñaranda Park? Ayan. Peñaranda Park, uy, ang baga, pigtatrabaho na so, yan ang stage dyan. Binago so design. Ano? Tapos so dating design, dating stage dyan, ginaba-baga ito. Ano, tapig, bago nga na so itsura kan parke. Kulibat ko pala, ano, yan, pasalamat kita kay Boniface. Kung dahil si Boniface, siguro sa mga masitas dyan, tirigbak na. Sa kaaluyang kan panahon, dahil lamang nabaribi yan. Yung mga masitas dyan, nalang ito tatanimis dyan. Aragirang nang maray sa mga dahon. So, dahon na green, ngunyan, brown na. Yan. So, palibot kaya na parke. No? Yug-yugod mo yan. Maringanay, sabi ni Buni, nakipag-coordinate siya kay Engineer Dante Baclao. Boss, pasiblaro kami kan ano mo dyan? Water tanker. Sa amugunta lamang nga kidiit. Na mga masitas kita. Magkakagarada na. The other day, nailing ko duman, pigsusumpit so mga masitas. So palibot yan, pati so awot yan, so pigkakarawat-kawatan kan mga aki, dahil naman kiawot, daga na. Tirigbak naman so mga awot yan. Inda ko ngunyan, nabaribi lamang, baka lamang magburuay gilayon. Kung magkakatarampas na sa mga masitas, siguro, grabe ang kaugmaan ninda na ay salamat niya na baribi lamang niya kami. So, hopefully, pati so mga puro palmera dyan, isinarabay naman pag sumpit, natubigan lamang. Grabeng init bagangon yan, mantangunon. So, mga masitas, dito magkagaradan. Maski kitanganing tao, kay po naman tubig, sabi bagay, stay hydrated, na so mga masitas, dehydrated ng maray. Ayan. Sabi ni Bonnie, mga twice a week niya lamang pag taga-baribiyon ini mga masitas dyan. Yan hindi magkagaradan. Sabi ko, yan na fountain, ano na nangyari kayan? Malangati na, stagnant na ang tubig, pinaubasan mo na. Pinaubasan. Kung iilingon mo, ang tubig dyan, abaan ng lumot. Baka kung iba sobrang init mo niyan, may mga aki na mag-ralamo daw dyan. Magkurokararigos yan. Grabe ang init. Duman nga kita sa fountain magkurokararigos. Ayan.
Dipisil, matamati nga ni, pinaubasan ngo na. Maray man lugod. Tabaka istaran pa ang ki namok, magkausa pa ki dingge. Bako? Ayan. So, itong show park, ayan na stage dyan. Kung bagagaro ang sistema, ano yan, trabaho gila ka nakakontrata ka yan. So nakakontrata ka yan na parke, iugungon yan ang nagpapatrabaho ka yan. And, garo back job ang pahit. So sindamang giraray ang magastos kan patrabaho dyan. Kan stage. Garo minalos lo, sudulin siya mo, napadyan siya na sa patrabahong iyan. Kaya baga, kinudal-kudalan mo na yan, di pwede maglaog dyan. Dyan sa lugar na yan, trabaho nga ni. Siguro, ining summer na ini, baka lamang matapos naman ang trabaho dyan. Ano? Okay? So yan, tabi ang mga sitwasyones. Digdi po sa tuyang kapalibutan. Okay. Sige. 15 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon digdi sa tuyang programa. Kumusta na ngaya ang Linyon Hill? Yan. Yaon pa manggirari ba yung Linyon Hill? Dahil pa man natutupag. Ano di? For so long a time na napabayaan iyan, ngunyan pig rehab na naman. Ano? Tadati baga, pig privatize iyan. Yo? Kaya baga kato, may mailing ka dyan na ship line, tapos kung ano-anong mga amenities man. Kan matapos na ito ang so kontrata, binawi kan probinsya. Ano? So probinsya na ngunya naman an mamanage ka yan. Pero under repair ngo na an Linyon Hill. Kamagayon na iyan na view deck. Kanyaon pa sa airport. Tangon yan, dahil naman sa airport, ano pa man dudungawan mo dyan na malayo umaog pang aeroplano? Wala na. Madudungawan mo sana, Suligaspi Port. Daraga, iyo na sana. Boda, magiging ano na sana yan, o yan ang lugar para mag-jogging-jogging, mag-walking-walking. Pwede mo manta na won sa bukid. Pero ngunyan, dahil pa pwede. Tapig papatrabaho pa nga ni. Pigpapakaray. Yan na Linyon Hill. Yan. So sa taas, wala naman zip line. Ano? Dahil naman, sa tuktukay ni, igwa dyan ki mga kaung-kaunan or food hub, etc. No di, route naman ito. Yun naman ngunyan ang papakarayon. Tanganing pag nagsakat ka, igwa ka lamang ki mabakal na pagkakan. Ang problema, tubig. Ang pagpasakat sa natatanim sa tubig, pasiring dyan, kumusta ka na? Magastos iyan. Sabi ko nga ni, uy, baga niya ako sa ibaba kayan, bugtong, may source of water dyan. So, masarigon dyan na bubon. Pwedeng pasakaton dyan sa Linyon Hill. Pero tal kumusta, magastos man gararay. Salado kan gobyerno. Ano? So, ang gobyerno, provincial manggararay ang magastos dyan kung paano mapakaray-gararay ang Linyon Hill. Ano? Nagiging ano man baga yan? Tourist destination man baga. Ano? Yan nga ni, dati sa ibaba baga kan, may mailing ka na, sabi may Japanese tunnel dyan. Di pa man ako nakasurok dyan sa pigisabing Japanese tunnel. Tapos may mga or adventure trail man dyan sa lugar na yan. Pwede ka man dyan magtanom-tanom, tamahiwas an kan panahon na iling magiyon dyan ang mga pananom sa ibaba. Sa mga gugulayon,
matubang-an na mga daga dyan, takulan mga pananom. Parang niya, ito nga ni, na pabayaan na. Yung yan mo yung i-rehab gararay. Ayos man, pero siyempre, dapat, kumbaga, income generating man lamang. Yan, dati-dati baga maliwanago na yan na Union Hill. Maski banggi, pwede ka magtukad yan. May ilaw, may mga street lights. Ano? Sagod naman siya pinakaitaas. Ngunyan dahil na. Wala na ki madiklo mo na. Tadahin naman ki street lights. Pwede siya bang magpaparabayad kan konsumo dyan. Kaya pag durodiklom, dahil na pwede. Dahil na pwede magpara tukad-tukad yan. Tama, madiklom. Dipisil na. Yan. So, parte yan kan mga pigigibong mga rehabilitasyon. So, mga yung ano yan, mo yata digdi is mapakusog ang turismo digdi sa tuya because ang saro sa mga income generating, iyo po ang turismo. But, ano yan? Yan ang wave to invest. Ano? Yan. Dakulang kapital ang kaipuhan. Happy graduation po kay Adriel Marta Olsen Barrios, elementary graduate 2026. Yan. Congratulations tabi tama ni Adriel Marta Olsen Barrios. Tama pronunciation ko. Kuya Bon. Congratulations tabi Kuya Bon sa imong aki. Ayan. Sige. Elementary graduate ano na siya, grade 7 na. Next year. Ayan. Okay. Sige. Bueno, so diretso na po kita kaniba pa niya itong mga istorya sa programang ini. Si Kong Adrian Salceda, orawang nasa break mo niyan, yaon manggararay padagos ang sa iyang paglibot sa mga barangay, mga banwaan dyan sa 3rd District, kan Albay. Magriparo kung ano ang mga pangaipo. Lalo na ngunyan baga sa mga buro barangay, sa mga buro banwaan, usong-uso ang mga basketball tournament, summer league, ano? Suportado niya yan. Suportado ni Kong Adrian yan. Kung may mga opening, yan, yaon siya. Kung dahi man siya yaon, dahi man siya. Basta may nasuporta siya. And ipa pang mga programa, tatawan niya nin atensyon. Yan. Sabi nga ni Kayan, palibasa, aki pa. Aki pa si Kong Adrian, kaya masigasig kimarahay. Masigasig na marahay. Yan. Okay, sige. And mananangod sa mga kung ano nagkaganaribo ni Kong Adrian, siya po ang saro sa mga pinakadakol na mga bills na naipasar sa Kamara de Representantes. And ang ibakan mga ini, pasado na po sa 3rd and final reading of local consumption and national consumption. Yan. Magayon baga pag-araw kayan, ano? Na despite the neophyte siya, baguan sa Kamara de Representantes, still nagpapailing siya nin abilidad kung papaano ang pagtrabaho. Yan. Ang mga bills niya pati, so very timely. Very timely. Talagang napapanahon. Pag may mga committee hearings, didipinsa niya yan. Nag-file siya kay Araw ni Araw kayan. Nagkukonbinsir ang mga miyembro, kaya i-aprobaran. Siba kayan, yaon na duman sa
Senado. Kaya po na sa naman counterpart sa Senado. And hopefully, suba kaya pag napirmahan na o na kalusot na sa plenary, sa BICAM, yan. Pag nakalusot pa, pipirmahan na yan ni Presidente Bongbong Marcos. Okay? So, yan ang karahayan. And saro pa nga ni baga, si Kong Adrian sana ang solamenting miyembro kan Kamara de Representantes na kasabay sa delegasyon kan Pilipinas duman sa Cameron. Dakol na mga importanteng bagay ang pigturo karduman. Yan, iugon mo yan. Sa kadakulan kan mga congressman, saro ka sa mapili na makasabay sa delegasyon kan Pilipinas. Dakulaon na onra bagatabi. Dakulaon na onra. And tagadigdi pa sa to. Bakaw? Ayan. Ayan. Okay. Sige. Bueno. So, sa natatarang nagkaparang minutos kan sa tuyang pag-restorya, mga ipagngod, Ayan. Ano daw sa Martes kung talagang magbaba na ang presyo kan petrolyo? Ta sabi, by next week, binabangon yan, this will last up to April 20. Sagun sa Lunes. Pag 21, Martes, baka magkigawa naman oil price adjustment. Yan. Pero sabi ni Energy Secretary Sharon Garin, malamang ngaya na magbaba pa ang petrolyo, ang presyo. Yan. Pero di pa siya nakasiguro kung inidire-diretso na magbaba. Magbaba man nga alimbawa sa 21, deta isi kung yan ang sagkod pira. Depende na sa trading sa aga. Sa aga. Biyernes. Then, Lunes, maanunsyo ang mga oil company kung ano ang price adjustment. Sana bumaba pa. Ang presyo kan petrolyo. Nganing medyo makagian-gian man kita. Grabe ang pagsakit. Maray siya nangunyan sa mga day pang pamilya. Sarili siya ng pag-iisip. So may mga pamilya, yan siyempre, isipon sa pamilya. Kung paano na araw kayo nangunyan, ano na naman daw yung panira. Yan. Yung mga pag-iisip tulos, yan. Sana, baka by next week, magkigwa naman kay oil price adjustment. And we hope na magbaba lamang ini. Ano po? Magbaba pa. Ngunyan, 94 ang nailing ko dyan na petrolyo. Ang presyo kan unleaded. So, LPG, 1516. Yugo mo yan. Saan mo puro ito na yan? Magasto ka ngunyan ki 1,500 ang aldaw para ang aldawan mo 455. Bakong kulang pa? Paano ka? Baka? Saan mo puruton ang dibaldi mo yan? Grabe talaga di. Okay? Bueno, sa aga naman tabi kita mag-iriba digdi sa programang ini. Ngunyan na Webes 3D sa GB. Hatod sa endo kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Mabalos po kan sa inyong pagantabay. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan